Kaumpisa pa lang ng Pebrero, pero meron na. Tingnan mo, pagsapit ng Feb 14, mas dadami pa to. Hala! Mas marami, tsaka mas maganda yung flowers ni Ate Robin Shena. Tapos may chocolates po. Siguro marami ikaw manliligaw, Ate Robin. Ano ka ba, Gingging? Wala lang to, tsaka isa lang naman yung nagbigay nito. Isa lang pala sa'yo eh. Sa akin, ay naku, talo talaga kita, Robin Shena. So far, isa pa lang sa akin. Yung nagpapadala, antayin nyo lang, dadami pa to. From Mar. Oo, Gingging, very good ka magbasa, tama. Kay Mar galing itong flowers ko. Hindi, Ate Jessa. Yung kay Ate Robin Shena yung binasa ko. Galing kay Mar. Ano ibig sabihin nito, Robin Shena? Naliligaw din sa'yo si Mar? Ha? Hindi ko alam. Ala, pinsan kita tapos ganito? Akala ko ba marami ka manliligaw, Ate Jessa? Dapat hindi ka nagagalit. Nagkikil ako sa'yo, Gingging ha. Isa nga lang talagang manliligaw ko. Tapos susulutin mo pa, Robin Shena ha? Baka naman pareho po talaga kayo naniniligawan. Kung sino una sumagot, sa kanya yung mananalo. Talino mo talaga, Gingging. Siyempre. Sige, sasagutin ko na siya ngayon pa lang. Wait lang. Ayan. Mga siguristang manliligaw. Yan. Ito yung hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi many more na manliligaw ang nililigawan at iniinvestan. Ikaw ba, Konyo Bicolano, naranasan mo ng manligaw ng sabay-sabay? Hindi kita i-judge ha. Siguro oo. So, siguro mga tatlo. Ba't parang hirap na hirap kang sumagot dun sa tanong na yun? Siguro nanliligaw, pero meron talagang stand out doon. I mean, these three girls are special. Pareho mo silang tinitreat, ganon. Tsaka malinaw naman yung kumbaga borderlines ninyo na pinapakilala mo yung sarili mo sa kanila. Pero may isang special talaga na liligawan, bibigyan mo ng lahat-lahat talaga. Napaka-defensive ng sagot mo, no? Tanong ko lang naman kung naranasan mo na ba? Tatlo sila. So naranasan mo na. Hindi, pero nothing against naman ako. Tignan mo, na-close up tuloy. Kinakabahan siya, Ako bilang babae, naiintindihan ko naman kung halimbawa yung nanliligaw sa akin, may iba pang nililigawan. Kasi ganun talaga diba? Trial and error yan How about you? Balik ko lang yung tanong sa'yo. Na-experience mo na ba ng maligawan ng sabay-sabay? Like tatlo, dalawa, nanliligaw sa'yo? Oo. Sa ganda kong to. Hindi, joke lang. Pero gaya nung sagot mo, may mga nangingibabaw doon, may makikita ka Wala namang problema kasi hindi ba naman kayo wala pa kayong commitment sa isa't isa. Oo. Kumbaga getting to know You're getting to know. Tsaka susukati mo kasi doon kung sino talaga yung pinaka-fit sa'yo. So wala namang problema doon, I would say. Oo, yun naman Kaya pala. wag kang defensive. Anyway, that's number 1 po naman tayo. So last but not the least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga manunumbat na manliligaw. Salamat sa flowers na bigay mo, Mara. Ang bango. Jessa, ang ganda mong babae, pero yung singhot mo panlalaki. Pero alam mo, Jessa, wala pa yan yung mga binigay ko sa'yo. Feb 1 pa lang At araw-araw kitang bibigyan hanggang sasagutin mo ko. Sweet mo talaga, Mar. Unti na lang magiging gubat na ng bulaklak yung bahay na kakapadala mo. Ikaw kasi. Kailan mo ba ako balak sagutin? Bakit ang tagal? Naku, ganun talaga, Mar. Hindi ako basta-bastang babae. Kaya kailangan mo akong paghirapan. Medyo naiinip na kasi ako Tapos wala na akong budget pambili ng bulaklak. Nabigyan na kita ng iPhone. Dahil sa akin nagkatrabaho ka. Tapos binigyan pa kita ng allowance pang travel mo. Ang dami-dami ko nang binibigay sa'yo. Unti na lang, Mar. Unting oras na lang. At unti na lang din, mapupuno na ako sa'yo. Ginawa mo lang ata akong sugar daddy. Sugar daddy ka? Pero ako naman ang baby mo. Siguraduhin mo lang, Jessa. Kundi babawiin ko lahat ng binigay ko. Ayan.
ito naman yung masama, 'di ba? Yung nanunumbat ka, kapag binigay mo na, dapat binigay mo yan ng buong puso. Ganyan kapag nanliligaw, walang sumbatan. Totoo. Ibig sabihin lang kapag nanumbat ka, kumbaga nagbibilang ka ng binigay, 'di ba? Binibigay mo lang 'yun para lang may mapagmayabang ka at masabi mo na nagbigay ka. Hindi yun totoong pagmamahal, kasi ang totoong pagmamahal, hindi dapat yan nanunumbat. Kusang nagbibigay yan. Ikaw ba, Konyo Bicolano, ano na ang pinakamahal na ibinigay mo para sa nililigawan mo? Ay nako, wag din mag-usapan. Bakit? Dali na, matatapos magko-commercial na tayo. Wala naman, material na bagay. Bakit ba ang defensive mo? Siguro material na bagay, I would say shoes yan. Magkano? Ha? I would say shoes yan, mga ganun lang. Bumaba yung boses. Shoes. Mga shoes lang, ganun. Di mahilig din kasi ako sa sapatos, so I share my blessings too, ganyan. Bakit ang defensive mo talaga? Tinanong ko lang naman kung ano yung binigay sa'yo. Ayun, shoes lang naman. Shoes. Sa akin siguro, ikaw. Para ako naman, ang pinakamahal na binigay sa akin, ano? sofa. Wait, sofa yung binigay sa'yo. Sinagot mo ba? Sinagot ko. Naging kayo ba? Naging kami. Hindi lang 2 years yun. Wow! Hindi lang nagkatuluyan. Siguro nasa 50,000 yun. Until now ba buhay yung sofa? Oo, ginagamit sa bahay. Pero dito lang natin masasabi na wala naman yan sa halaga ng ibinibigay mo sa nililigawan mo, 'di ba? Nasa pagmamahal. Nasa pagmamahalan. It's the thought that count. Kung nagbigay ka, ibigay mo yan ng walang halong ganyan. ayoko sabihin kasi nakakatakot mag-name drop eh. Kaya nga kabadong-kabado yarn. Anyway, kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Uragon Broski, like super legit and all, Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Wow. Tara Kape! Tara Kape! Sasakyan